Biyaheng Cordillera. Ayan, ayan. Paakyat kami ng Baguio City. Ayan. So, Cordillera Mountain. Akyatin natin. Nagkuwari dito. Holy smoke. Ayan, malalim. So, hindi ko dinala yung DJI mo. Nakita ko na yung plano mo. Quiz. Yan ang bread and butter ko. Welcome to Barangay Camp 3. So, nandito kami ngayon sa Camp 3, going up to Baguio City. Ginagawang kalsada. So, kasalukuyang paakyat kami sa Cannon Road. Cannon or Cannon Road. Whatever. Cannon Road, so approaching na sa Lion Head. See you there! Time is 4 p.m. January 17, 2024.
Ayan na, o, tingnan mo. Dito na tayo pumarada. Dito na. Pumarada ka na. May tindahan dito ng ano. Uy. Lanso sila yun. Malaki siya, oh. Magkano yung ganyan maliit? 2.5. 2.5. Parang parehas yun ano yan. Ha? Yun. So may mga tindahan dito. Marami kang mabibili. Ayan yung morphine daw. Oh. Hindi, ganyan. Ayan. Lion's Head first envisioned in the 90s. Ayan. The Lion's Head Monument has served as a landmark for Cannon Road travelers and a symbol of Baguio City Host Lions Club. Okay. Ayan. Magkano costume? Oh, 30. Ayan, 30. So doon kami galing sa ilalim. Yung truck na paakit yan. Ayun, dalawang truck na magkasunod. Eh, yung gulong niya nga halos, ano eh, dapa na sa bigat eh. Tapos aakyat pa siya. Transient house. Yan mo, wala mo ng picture. Video. Ano to? Vacation lane. Bakasyon. Saan tayo? Diretso o ano?